akong panganda ning nasa kalingkod dire. Kay importante kay matawhanan ako. Og di na ako siya panganda, mga suko sa ako din. Ha? Ako gihulaman ang listahan ni Kagawad Juni Espinosa. Unahon ka tawag yun. Kaya diri wa man butang ngalan kay imo man eh. Kagawad Juni Espinosa. Ang akong pinaka-paborito na opisyal sa Kapitolyo noong panahon na siya ang provincial warden. Lakip si Leonor. Okay? Ang atong mga board members, kini nga akong panganlan dire, buot pasabot, doon is akong kasing-kasing. Board member, Honorable Ana Razonable Mamua. Honorable Mac Gallardo. Honorable, umaabot ka board member, third-term mayor of Magsaysay, my Deputy Governor, John Reyes. Ang atong kandidato pagkamayor, kaptik niya. Vice Mayor Raciel Guerrero. Ang atong mga municipal councilors, mga konsyales sa lungsod, sa Padada. Councilor Joan Razonable Roylo. Sa sunod eleksyon, siya may kandidato ko. Siya may kandidato. Ha? Binako nagsiparang pagkaon. Oo, karoon na. Hindi dito. Kagawad Harry Boy de los Cientos. Favorito na ako ni kay ang amahan ini, ako sang favorito na nagpa-re-elect pagka board member, the Honorable Badondo de los Cientos IV. Mr. Kami si Harry Boy, akong kandidato pagka vice mayor sa lungsod. Ang magpa-re-elect pagka konsihal lungsod sa Padada. Nagkabantay sa akong gamay lubihan. Kahini ko butong niya. Kagawad Councilor Darwin Dipitulan. Ato mga kandidato pagka-konsihal na atong kinahanglan na magsuporta sa next administration sa lungsod sa Padada. Kapitan Emil Labradores. Mauta na tigdilot ng Mrs. Cagas. Nasayo ba mo nga Mrs. Cagas sa paralyze? For several months, until now, nagtigda pa na sa Mrs. Cagas, pamunon din na siya para dito sa Kalakaw. Si Emil, antos ka nag-ato dito sa balay para di man makauli, pero makarelax ni Mrs. Cagas. In the midst of her sufferings, si Emil Labradores nakatabang sa pag-relieve Mrs. Cagas sa iyang physical problems. Ang akong paboritong kapitan na dugay na akong pakita sa ako, Kapitan Carolino, asa naman ka daw? Si Kapitan Carolino, akong kauban niya sa Provincial School Board at the time when he was the barangay official that represented all the barangay captains of Davao del Sur. Maayon na siya na pagka-member sa board. And I think justified kayo ang may mabunuhatan sa barangay. Sunod, ang atong kandidato pagkagawad, kadagdaanan niyo ay Kapitan Ima. Kani ako, pangampanya ni, may masayod mo. I am the guy does not cower in fear just because doon na niingon nga naunsa man is gobernador, nag-inaugurate of projects, political na isdutan. Why should I not do that? Gusto mo kumandaog ang kandidato? Ulos na yung mga kwarta. Huwag din ako kampanyahan eh. Mga appeal din yan eh. Ito kasulong.
Pastor Manangkil. Manangkil, oh. Ha? Ay, kandidato mo din eh. Dito yun natin ng vlog para si ask my permission. Ang tinuha si Antoinette, ngayon mong close na mo ni because she claims that her mother comes from Camiguin. My wife, Likas Camiguin. Unya, si Paritone, niabot sa Camiguin panguyang. Ay. Antoinette, Razonable Tikson, ato kapitana. Kandidato ba ito? Isa ka? Huwag man din. Friends Razonable. Ipolo mo na. Joan. Minsan ako. Friends Razonable. Isa pa? Wala pa man doon na sa inyo. Ha? Huwag mapakita sa ako dali. Gahapon dali ko. Kaso pastika sa kita. Neil Arindain. Kanina akong PIO. Ako kapag ko na man. Nakapadada ni. Kailan mo nini? Gusto ni siya? Ang kailan mo nini? Dako kay pamilya di ba? Daka kay pariente. Kanya nahimo rin siya na SK chairman sa munisipyo sa Parada. Kanya nahimo na ako siyang staff sa Kongreso. Until uli ko diri, daga gobernador, ubang kumuang.